Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunakol. Magandang kalbo! Oras natin sa buong Apulaan. We get exactly 31 minutes after. Make it 7 o'clock. 8 o'clock pala! Parang ayoko pang umuwi Alas 8:31 na po on a beautiful Tuesday, April 2, 2024. Ito na pong huling banat, huling hagupit ng ating programa. Ang programang EDSA! That's right, mga kabisyo. Kasama rin po Diego Bandido at syempre Tanghenyo. Eto, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to! Magkakahalo ang reaksyon ng mga netizen sa viral video ng isang lamay na kung saan ang pamilya kasi ng Yumao nag-organize ng mini concert sa mismong burol. Oh no! Maluoy ka! Eto na po mga kabisyo, hindi na po natin to patatagalin, Tang. Logica na natin to, Tang. Ay sige, huwag po nang patagalin. Logica mo na yan. Logica na yan! Logica na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic talaga. Marami talaga ang hindi matutuwa dito. Di ba? Sa totoo lang po mga kabisyo, para sa akin, ito, personal ko na opinion hindi po logical ang gawaing ganito Kahit sabihin po natin na gusto nang namatay, pero hindi niya na po ito maa-appreciate dahil patay na nga siya. At basic yan, pupunta lang yung mga tao doon dahil sa entertainment. Hindi dahil makiramay. Diba? Real talk lang So parang in-invalidate mo yung existence ng namatay. Kasi yung atensyon doon na po sa mga nagpe-perform, lalo na kung sexy, 'di ba? Hindi na doon sa naging buhay ng pumanaw. Well, mga kabisyo, ganito po 'yan. The appropriateness of having a party during a wake or a funeral largely nakadepende po 'yan sa cultural and personal belief. Sa ibang kultura po, celebrating the life of the deceased with food, drinks, and socializing is considered a way to honor the memory and provide comfort sa mga nagdadalamhating pamilya and friends. Ang ganitong gathering po ay tinatawag na the celebration of life rather than a traditional na lamay, di ba? So kung sasabihin mo na dahil nang buhay pa yung taong ito ay hilig niya yung mga ganitong klaseng gimikan, so paano pala kung yung namatay babaero? Mahilig sa babae. So mag-aarkila din tayo ng mga babae para sa lamay niya? Di yung pupunta doon lahat ng mga babaero. Pambira naman Ay nako mga kaibisyo, importante kasi we learn dapat sa buhay ng mga namayapa. Alamin po natin, pag-usapan natin kung ano yung mga tama at maling nagawa niya bago siya pumanaw. At syempre yung mga tama, yun yung i-mirror natin sa mga buhay natin. Yung mga mali, wag nating sundin yun. So again, para sa akin, ito ay personal ko na opinion. It's not logical na magpa-party-party, magpa-concert ka dyan
So, ang nangyari, pumunta lang yung mga tao doon, hindi na makiramay, kundi makikonsert na. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras natin at tayo po'y magpapaalam na maraming salamat. Thank you so much for staying around and I hope you guys did have a great time. I hope it did a terrific time. It's been a long day for all of us. So, mag-relax na sa mga kabisyo po natin na kakalabas pa lang, magtatrabaho pa lang, don't worry. Ang tabayanan, susunod po. Pagkagat ng dilim. Matik yan. Basic. Totoy na love. Totoy ba to up next? Keep it locked in. Dito lamang po syempre sa numero 1 sa lahat ng mga sasakyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang 90.7 Love Radio. Leaving you with a song from The Bowels, The Orbit with Celos. Maraming salamat. Have a great evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!